Okay, pagpalang araw guys, meron tayong client na Toyota Hilux 3.0 T4D engine. Okay, so ang gawin natin guys, basic tutorial pa rin, basic pointers kung paano natin na mag-undergo tayo ng dukot. So nadukot na namin yung mechanism. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin na ikakabit yung piston ring, connecting rod bearing, yung kanyang tawag niyan, yung kanyang cylinder head, valve train mechanism, etc. So samahan niyo ako guys sa simpleng tutorial, basic pointers kung paano tayo magkakabot at mag-assemble ng kanyang buong mechanism, tsaka yung paano yung timing. Okay, yung timing niya sa kanyang in between ng kanyang common rail system at ng kanyang mismong kanyang overhead dual camshaft timing. So setup, so yun ang ituturo ko sa inyo guys sa simpleng tutorial na to. So samahan niyo ako, so tara, let's go.